Yan, so remove na natin screw. Yan, so kakabit na natin yung bagong bili natin na rubber, na plate number holder na order na sa Lazada. Yan. Ang problem lang dito is, tingnan nyo guys, yung butas is hindi fit. Pag sinakto nyo siya dito, yung kabila hindi tatama. Pero pag sinakto mo naman ito dyan, yung kabila naman ang hindi tatamaan. So yun ang problem sa case na to, sa Hyundai Reina. Hindi susukat yung screw doon sa loob, hindi sukat. So dito gagawa tayo ng konting DIY kung paano natin mailalagay ito at may fit. And also pala, walang kasamang tornilyo to. So make sure pag bibili kayo at may kasamang screw para sa plate number. Also yung plate number natin is from dealer, binatasan nila. Ito, binatasan nila. Kasi yung design ng Hyundai Reina hindi talaga fit. See? So gagawa ko siya ng paraan. Yan, dahil kulang sa screw, nag-provide ako ng additional screw para sa plate number. Dahil wala ko kasama screw na ibubolt dito sa loob. So nagsabit ako ng dalawang screw na both big nut siya para ilalagay ko siya dito. And ibubolt ko siya dito. Yan. Then ito, yung sobra sa sasakyan na ganito, ito yung purpose na kakabit ko din sa likod. Like this. So yun, ilalagay ko to dito sa loob para dyan kakapit yung bolt. Ito yung sobra sa ilalim tinanggal ko, lipat ko dyan. So yan yung kakapitan ng ito, yung tornilyo screw natin, parang ganyan, tulad nyan. Yun yung kakabitan nito. So pag nakabit na dyan, yun yung pinakamaging kapit niya. So matibay na siya pag na-screw yan. So kakabit ko. Yan na po. So nakabit na natin.